Okay guys, ito na. Magluluto tayo ng pancit sa birthday ng anak ko. Ayan, black pepper. Happy birthday to you. Happy birthday to you. All the way from Canada, from Earl and Josh. Well, and look what we got from the market. Salad. And the Pancit drizzle. Basmati rice. Happy birthday! And jar. Group hug. Hey guys, we're here at the grocery we're planning to pick up some groceries for Yani's birthday. Kasi more on pasta sila dito guys. So we will try this. Guys, ang daming mga wine dito. O ayan, si Papa Q namili ng wine. Oh, ito guys, busy kasi si Papa Q magluluto ng chicken adobo. Ayan, since na hindi kami nakakita ng noodles para pancit, ito na lang ginamit ko, and then later ang timpla ko na ang mga sahog para sa ating pancit. Okay guys, ito na yung pancit natin, pero kasi wala tayong Filipino noodle, ayan, spaghetti noodles ang ginamit ko, pero ang timpla, pancit pa rin. Ayan. Guys, tapos na ang ating pancit using the spaghetti noodles. Ayan. So, it's Papa Q's turn now. Anong niluluto mo pa? Oh, ayan guys, nalagay na ang ating chicken adobo na lulutuin ni Papa Q. Ayan. Ayan, almost done na ang adobo natin guys. Ang bango. Wow. Hey guys, good afternoon. Dito kami ngayon for our afternoon snacks. Ang dami, andyan sa table. So ngayon, magluluto tayo ng sabaw. Mama Quatang nagluluto ng sabaw sa Italy. Ayan, pinapakuluan ko na itong pork ribs and hanggang lumambot. And then later, tinimplan ko ng asin, black pepper, and nilagyan ko ng bay leaves and onions. So ito yung kitchen nila Fabio and Yani. Tingnan nyo guys. Parang takot akong gumamit dito. Tingnan nyo, very high-tech yung mga tutak at saka dito tayo. Basusyon. Ito yung oven. Ito yung microwave. Suka. Ayan, so Ilaw. Oh, ito guys, yung mga afternoon snacks namin. Kanina pumunta kami sa grocery. Ayan, may nakita akong Italiano na candies. Ang sarap. Kaya so sa bakasyong ito, I want to try something na hindi ko natikman doon sa Canada. Ito Nutella, ang sarap. Nutella, ano yan? Be ready. Crackers, tapos ang sarap pala pag meron siyang peach jam. Ayan, ito. I-try natin mamaya. I-try namin ito mamaya kasi very delicious. Mukhang oferta. So ito mga sale kanina doon sa grocery. Mele Folgede, Matilde. So I want to try something na yung Italian na mga sweets and desserts. Ayan. Ayan guys, pinalambot pa natin ang ating pork ribs na sabaw. And on this corner, ito, naghanda si Papa ng spices for magluluto siya ulit ng adobo. Chicken adobo. So, saan ang chicken mo pa? Okay. Nakamarinate na pala. Andyan. Ayan, yan ang fridge nila yan eh. Ano, Fabio? Ayan. Adobo. Ayan guys, for the second time around,
here in Italy at Yani there. Hi, dog. Hi. Say hi. And then ito, nagluluto uli ng chicken adobo si Papa Q. Ayan. Luto na ang adobo. Chicken adobo. Ngayon, tasting time. Oh, ano? Lami daw. Ayan. Oh. Tasting. Oh, ano? Parang hindi mo lasahan. Ah. Ayan, titikman natin ang sabaw. Ano? First day, la fiesta de la mama, pizza. Ayan. Go Fabio. Go Fabio. Bravo. So we have here tuna pizza. Are you slicing again, Fabio? Oh guys, si Mama Quatang nag-Italy para magluto lang ng Pancit at adobo. pancit at adobo. Guys, uwi na kami bukas to Canada. Kaya nagluto ako ng good for 1 month supply ni Yani and Fabio. Pancit at saka adobo. Adobo. And then later for the spring roll. Hello, wow. Ayan guys, mixing time for our pancit Behon. So I'm cooking pancit for Yani and Fabio for their food supply. Oh, that's it. Okay guys, the tasting time. Ah. Speechless. Speechless. Ayan guys, nagawa tayo ng Lumpia Shanghai para for supply, food supply ni Yani and Fabio. Ayan, napunta lang sa Italy from Canada para gumawa ng lumpia. Bye-bye, Mickey.